Ito na yung order ko. Order ko sa Shopee. Nakaka-box pa pala to, guys. Yan. Pang mini driving lights bracket. Yan. Mini driving lights bracket siya. Papalagyan natin ng mini driving light yung motor natin. Yan, in-order ko sa Shopee, guys. Yan. Update ko kayo pag papakabit ko na siya.